So mga kabs, dahil umuulan ngayon, magluluto tayo ng smoked fish. Tara, abangan nyo. Look at the sky. Tingnan nyo, makulimlim. So ngayon magluluto tayo ng smoked fish mga kabs. Tara, samahan nyo ako. So mga kabs, ito na yung talong natin na binili kanina. So magluluto tayo ng smoked fish. Kasama to, tapos ito yung talbos ng kamote, tapos ito naman yung tinapa na bili sa talipapa, at last ito yung sausawan natin, bagoong. So dapat ito ay legit. Amoy natin, no? Sarap po, amoy German, Indian pala, Indian. So tara, tutuin na natin to mga kabs. So mainit na yung mantika natin mga kabs. So ilalagay na natin yung talong. Natin itong tinapa o smoked fish. Napakasarap yan, no? Lagyan. Magigisa na tayo ng bagoong. So, una natin yung baka. Tapos, isusunod na natin itong sili. Ayan, tapos yung legit na bagoong. So yung pinanggisa ko lang, pinamrito ko ng tinapa, yung magano.